Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's vlog, tayo ay unboxing. Open natin itong nabili natin. Yung mga product sa ating running era. Open natin guys. Nakasealed pa siya. Check natin. Tara na tayo. Watch. Yan po. Watch 3. Ayan guys. Nabili ko siya sa Lazada ng worth 865 pesos. Ayan guys, so ano natin? Open natin. Pwede siya sa K-Series, yung sa weather, smart finger sensor, and din siya. In-order ko is color black. Excited much. Ayun. Ayun siya. Kasama siyang kanyang charger. Yung charger niya. And then, yung bracelet niya. Tatlo yung bracelet po niya kasama. Tatlo siya. Ayan. Try nating open. Kung wala siyang charge. Charge muna natin. Next one. Katapos ng ating smartwatch. Next natin ito naman. Ayan. Sabi nga nila mag-invest na tayo sa ating health. Diba? Kesa mag-invest tayo sa ating pang-hospital. Ayan. Okay. Running. I'm
36 pala guys. I'm size 36. Ang price ito is 4,000. Original price is 4,000. Pero nakuha ko na lang siya ng 1,800. Tingnan ko. Size 6. Tagas yung loob. Tara, let's go. Let's run. Pwede na tayo mag-run, guys. Ito, charge muna natin. Ha, guys. Charge muna natin. Guys, charge natin. Tapos to dito lalagay. Balikan natin siya at yan, nag-charge na siya. Charging na. Ito na guys. Open na. Ayan. Hello. Actually, hindi ngayon ako nagkaroon nito eh. Set lang natin yung time. Tsaka yung date. Let's see.
6 kilometers. 6. 8 kilometers. 9 km. One more. And 10 km done. 10 done.